Sa India, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay ito sa pagkasunog ng ilang bagon o coaches ng Mandore Express train na patungong New Delhi. Pinangangambahan na nasa 20 kataong namatay bunsod ng insidente. Napag-alaman na napansin na ang pag-usok ng air-conditioned section ng train. Gayunman, tumuloy pa rin ang biyahe ang train at habang nasa kalagitnaan nito ay tumindi ang sunog. Isang high-level committee na ang binuo para magsiyasat sa nangyaring train inferno. Samantala, sa dako ng Croatia, unti-unti nang naapula ng mga bumbero ang wildfire na kumalat naman sa Celce, Southern Croatia. Gumamit na rin ng 4 na fire-fighting planes ang mga bumbero. Una nito idilika sa mga turista at residente sa Celce dahil sa matinding sunog. Napilitang lumikas rin ang maraming residente dahil sa matinding usok na kumulob o bumalot sa mga kabahayan. Ang Celce sa katimugang Croatia ay kilalang tourist camp sa nasabing bansa. At sa Japan, libo-libong mga demonstrador ang nagsagawa ng candle at light rally. Bumuo pa ng isang human chain ng mga ito at pinalibutan ang parlamento ng Japan. Determinado ang mga Hapones na pigilin ang nuclear power project. Ito ang panibagong pagkilos matapos ang atomic crisis sa Fukushima noong nagdaang taon. Iginigiit ng mga Hapones na abandonahin na ng Japan ang nuclear power project. Ang kilos protestang ito sa Japan ang pinakahuli sa serye ng mga demonstrasyon. Nagsama-sama na ang lahat ng sektor sa pagtutol sa nuclear project na nais isulong ng Japanese government. Para sa Telebisyon ng Bayan, Edwin Eusebio.